Babe, what's this? What's this? Chicken? What's the name of the chicken? The name. What's the name? Paings. Paings chicken. That's Nana's chicken. Why, man? Why you don't like? Why you don't like Nana? Ni, ayo away Nana. Uy, bad man na away. Uy. What are you doing there? Playing chicken. You playing chicken? Is that chicken? It's a playing chicken. It's a paings chicken. Yeah. Can you look at the camera? Yeah. Girl, hi. Say hi, guys. Hi guys. I love you. I love you. Merry Christmas. Merry Christmas. Can you give me gifts? Give me Gifts. Give me gifts. Laro lang kasi natutulog yung kapatid sa baba. Good morning, guys! So, ayan. Today is Saturday, December 16 and ngayon yung Christmas party namin with friends. Nagre-ready kami papunta sa parents ko kasi dun lang yung kiddos later. Kasama sana namin pero sabi kasi ni mama mas gusto nila na dun lang daw sa bahay nila yung mga kiddos kasi banding-banding sila, ganun. And okay na din kasi para makapag-enjoy talaga kami sa party. Lalo na ako, walang mag-ano-ano na bata sa akin. Kaya ayun, sabi ko din sa mama ko, okay, sige, dyan na lang sila para din, hindi din ma-disturbo kasi kahit matutulog. Kasi maingay doon later kasi nga may party kami, diba? So, ayun. Bibihis na ako pero ito hindi pa ito yung susuotin ko later, ganito lang ako kasi mamayang hapon pa naman, so nagdala lang ako ng outfit sa bag ko, tapos doon ako sa bahay ng parents ko magbibihis ng susuotin mamayang party. Yung team namin is white. Medyo excited kaming lahat sa party, kaming lahat nakasama kasi magi-games, madami kaming games, and then yung iba sa amot or contribution namin. Pwede din sa akong cash prize yung yung prizes. Tapos meron din kaming lechon. Of course, kami ay mga hilas, kaya kailangan talaga namin ng lechon. Medyo madami din kasi kami, kaya kaya naman kung magle-lechon. So hindi siya ganun ka bigat sa bulsa kasi lahat kami nag-ambagan. 12 seconds later. We're here! Dito na kami sa magandang bahay. It's a very young Christmas tree, ha? Dito kami sa bahay nila Leia, which is yung venue namin sa... Ako pa inayin sa sakay, makapiright ko. Blue and white niya, silver. Para mo, accent lang siya, ani, oh. So na ay... Yeah, Mao na niya, automatic Merry na Christmas. siya. Oh, diba? Perfect na. Niya kanira balloons na pang Christmas tayo. Okay na. Nice na siya. So, ayan, si Leia yung venue and decors. Si Jason naman is sa games. Mga committee, guys! Oo, meron kaming mga yung host on the way na rin. si Ann Curtis. Meron kaming mga assignment. Ako sa food trays, yung mga ulam-ulam, nakapag-order na ako. So meron silang mga assignment. So nauna kami dito kasi kami yung magda-decorate. So tulungan ko na lang din silang mag-decorate. Ayan, natapos na namin ang... natapos namin ni Leia, guys. Ayan, very simple lang. Hindi na nagkaano yung color coordination kasi yan na lang daw yung natitira dun sa hanas. So, ayan na yung nabili namin. Ayan, nairaos naman namin. Mga 1 hour lang naman.
Okay, lapot na po. Kaya makikiligo ako dito and then magbibihis. Pwede na ta mag-start kay si Glenn na lang man diyan. Kaon. Wa pa ang lechon, pick upon pa ni Papa. Lala. Nahurot naman ang kuwan. Hurot naman. Uy, wala pa man nag-program. Oh! One informed. Nara impromptu prize yati Jen, oy. Everybody will participate sa game. First question. Pagkaon sa karinderya. 3, 2, 1, go! Wala yung point. Atay sa tourism, oy. Magbigay ng hayop na nakikita sa zoo. 3, 2, 1, go! Tiger! Okay, ma'am. 1, 2, 3 pa man. Pero ka-stricto sa host, uy. Oh, sige. Sige, go. Animal na makitaan sa North Pole. 3, 2, 1. Bear, Bear. Uy, ga-orange. Best friend ni Ina. Uy, nga na, ga-orange. Traffic enforcement. Nice, itom diri, oy. 1, sa kalendaryo. 3, 2, 1. 2 points to. Oh, dalawa. So, ikaw ako ay help ng liver sa Oh, go. Ready? Gulay na makikita sa bahay ko malikon. Wala! Tourism! Magbigay ng example ng sports except basketball. 3, 2, 1. Volleyball? Magbigay ng subject pag elementary. 3, 2, 1. Magbigay ng pangalan ng wild animal sa Africa. 1, 2, 3, go! Lion! Wala Africa! North Pole ako na. Uy, mula beer sa Africa, yan, init na dito! Partner mo lang ako! Wala kitakaan pala dito. Magbigay ng halimbawa, magbigay ng pangalan ng water bottle, go! Nature Spring! Ha? Unsa imo? Nature Spring! Imo ha? Hydro flask. Buga! One hand sa back. Yeah. One hand sa back. Ready, set, Go! one Glenn, two Glenn, one Glenn, one Jason. One EJ, two Fred. The next game, guys, is balloon dikit-dikit. Basta malalaman nyo na lang kung anong gagawin nila sa balloons. Sige, wala na trial ha. Go na diretso. Ako ang CCTV sa mga tikasan. Oh, basta paspas lang. Basta di matagak. Basta hindi matagak yung balloon. Lolo, di juga pa chinilason, we. Very competitive si Ann Curtis. Sige, go! 3, 2, 1, go!
Anak ba niya? Oh, wala lagi yun. Wala yun. Ay, mabangga! Hoy! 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 Balik! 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 Nabilin si Jason! Nabilin si Jason! You will what? This one. This- Then go straight ahead. And then third. You turn around. Ayun, nakit! Pati akin, tay. Asa na pa yun? Ready? 1, 2, yes! No! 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 Yes! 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 Tingin sa to! Padayon sa! Yes! Yes! No! Yes! No! No! AJ! Wala na! Sige. No! Yes! Yes! No! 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 Yes! Yes! Ready? Set! Ready, set, go! Ayaw ko itong binuang. Hindi na makakuha! Ayaw! Uy, wala, may machine mo sa!
Uy, magtanong na mo! Ay! Tara ba? Uy, wala may nakuha! Kubutan ninyo eh! Focus, guys! Go! Balik, uy! Okay, walang liwatan. Walang effort. Uy! Balik ko yung boss. White lady ba? Buti sana kung baby powder to. Ayan, exchange gifts. Okay, urot ng energy sa games. Ano ba? Ang Leia ba? Host ba? Hello, Hermes! Buksan mo, baka dildo din yan. Hermes na, uy! May gagamitin tayo mamaya. Nagmimili siya tuwad daw siya sa alabang. Ako ay umabay, mahigpit na mahigpit. Uy, siket! Matapos na kami ang sabi niya. Atay! Uy, lain! Mainat, ano? Uy! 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 Uy, boy! Layak kayo mo. Balik-balik. Lagi.